Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Good evening. Hello, magandang gabi. Hello po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Ano na lang po? Archie na lang. Archie. Archie, ilang taon ka na? Ano po nasa 31 pero di naman po halata mukha daw pong bata sa Manila. Ano? Ilang taon ulit? 31 po. 31, pero mukhang 18, ganon? Opo, 18. Okay, sige. Archie, 18, mukhang 18, pero 31 talaga. Sang lupalop ka naman galing, Archie? Ano po, sa Quezon City po. Quezon City. Okay, sige. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa, Archie. Archie, 31 na mukhang 18 years old from Quezon City. Ano ang top secret mo? Ano yung mga toxic ko pong ka-workmate ko po sa po fast food. Meron kang mga toxic na katrabaho sa isang ano? Fast food po. Mga nakaraang work ko po nung pandemic po tayo, mga ganun. Fast food? Tama ba ako ng pagkakaintindi? Opo, fast food. Di ko na lang po siya ina-name drop. Oh, sige. Para safe tayo din, no? Huwag na lang tayo mag-name ng ano. So, itong mga katrabaho mo na ito, matagal mo na bang katrabaho to? Gano'n ka nakatagal dun sa pinagtrabahuan mo na yan? 1 year na po yun. Siguro mga 9 months. Hanggang 9 months na po ako. 9 months, almost 1 year. Tama? Po. Pero wala ka na dun sa trabahong yun? Ano po? Ibang industry na po. Ibang industry. Sa pagkakataong ba to, umiinom tayo, sumasyat tayo? Ay, hindi po. Hindi. Hindi po umiinom. Gusto ko lang linawin kasi parang di mo binubukan ng maigi yung bibig mo eh. Parang gano'n na yung mag-usap nating dalawa eh. Archie naman, buka mo yung bibig mo. Archie. Hello po. Yan. Archie, kaya naman palang ibuka eh. Tandaan mo, hindi lang babae yung dapat bumubuka o nagbubuka ng bibig. Dapat lalaki din. O Archie, may mga katoxic kang katrabaho. Yung mga toxic na katrabaho mo, nandun pa rin ba dun sa dati mong kumpanyang pinapasukan? Wala na po. Umalis na rin po sila. Umalis na rin sila. So bakit naging toxic tong mga katrabaho mo na to sa'yo? Hindi, lagi po kasi nagsisigawan pag kahit naka-duty po, parang hindi na maganda pakinggan yung mga sinasabi. Talaga ba? So meaning kapag kayo ay nasa kusina o nandun kayo sa parting hindi nakakita ng mga customer, nagsisigawan yung mga crew? Opo. Yung siguro na sa second floor po nung fast food po. Quarter, tama ba? Second floor po. Doon sa kitchen. May second floor yung kitchen ninyo? Opo. Kasi malapit po yung sasakayan ng ng Baguio. Ay papuntang norte. Sa po kasi Metro Manila. So, ang layo naman na narating nung sakayan na yon. Opo eh. Po kasi naka bed space sa Pasay. Anong sinat mo ngayon, ha? Wala po.
Charot lang, may darot to naman, Archie. So, yung mga toxic na sinasabi mong katrabaho mo, dahil sa mga pagsisigawan nila, nasabi mo talaga na toxic sila. Toxic po talaga. As in, Bakit? kahit Inapi ka saan ba? ako may ano eh. Lagi may ganong issue. Lagi may toxic na ano. Kahit saan po mag-apply. Hindi ko nawawala yun. Akala ko naman inapi ka. Inapi ka ba? Binuli ka ba? Hindi, lumalaban din po ako eh. Inalaban ako kahit senior. Talaga? So, magbigay ka ba? Magkwento ka nga sa amin ng isang pagkakataon na nilabanan mo yung mismong senior sa'yo doon sa trabahong yun. Ano po may time na kasi parang minamaliit ako tapos... Anong syempre, sinabi sa'yo nung minamaliit ka? Parang medyo parang naaangasan. Hindi, anong mga sinasabing words sa'yo? Like, ang yabang-yabang mo, lit-lit mo naman, gano'n? Hindi, parang nag-PI, tinatawag ng PI, ganun. Tapos ogag. Minumura ka. Oo. Oh, nasan dun yung mga parang inaalipusta ka? Inaano po ko eh, parang yung nag-aamon ng ano, suntukan po, parang ganun. O anong ginawa mo? Inaano ko rin po sa labas, hindi naman po sila lumalabas. Kumbaga inaabangan mo sa labas, ganon? Po, nag-aabang din ako. So, anong point lahat ng to? Archie, ano talagang gusto mong mangyari sa buhay mo ngayong gabing ito? Gusto mo lang bang may kausap ka? Gusto mo lang ba na marinig yung maganda kong boses? O gusto mo lang talagang i-share na nagkaroon ka ng toxic na katrabaho? I-share ko po yung mga katoxic. Uy, si DJ Rocky pa yan? Opo. Oo, ako to. Sino yan? Pakiusap nga yung kaibigan mo. Sino yung kaibigan mo na yan? Idol ko yan eh. Akin na, Nanonood ako sa TikTok kayo eh. ano mo sa akin ngayon? Parinig, ilagay mo yan sa mikropono ngayon, yung kaibigan mo na yan. Wait lang po. Sabi mo, tinatawag ko siya. Hello po, DJ Rocky. Hello, anong pangalan mo? Yung inventong pangalan mo lang Ay, Din po. Anong pangalan ulit? Din. Dil. Parang dil-dil, ganon. Din po, as in parang Dean of the school. Ano? Pakiulit nga. Din po, D-E-A-N. Dean. Okay, Dean. Yes Dean. po. Ang tanong ko, yung itsura ba ng kaibigan mong yan na si Archie, mukha bang toxic yan o kabuli-buli o palaban? Ay, hindi ko po kaibigan to. Pinsan ko po siya actually. Eto naman, pinsan mo siya. So, pinsan mo pala yan. Pinsan mo pala yan. Hindi mo malang tinuturing na kaibigan yung yung pinsan mo? Hello, Din. Hello po. Ano po? Hindi naman po hindi mo naman po kasi kami magkasama that time nung yung kinukwento niya po niya yun. I think yung kinukwento niya po is yung sa trabaho niya ngayon. Sabi niya trabaho niya dati yun. Ngayon ba yun? At saka medyo opo niya yun po yata yun. So kumbaga talagang ginawan pa ng kwento nung natin ng caller natin yung At saka nanonood din po yung pinsan ko sa TikTok niyo kanina. So sunubukan niya po kung tatawag siya. Idol po kayo niyan eh. Kaya pala. Nagsashot ba kayo ngayon? Anong hinits nyo ngayon, ha? Hindi po kami nag-chat. Actually, may trabaho po ako in less than 5 minutes po eh. Sige, pinakakawalan na kita. Magtrabaho ka na. Shoutout DJ Rocky! Ayan, shoutout din sa iyo, Din. Nasa na si Archie? Archie? Hello po. Hello, Archie. Yes po. Balik ka na rin sa trabaho mo. Wala ka ba trabaho ngayon? Ano po, alas 10 pa po, pasok ko. Alas 10. May jowa ka ba, Archie? Meron po. Ikwento mo lang yung yung naging jowa mo last time yung ex mo. Yung Naku, brainwash ka. Ay, yung po, pwede po ba ikwento yung
yung mga, di na po yung mga nakarang ano ko po, yung mga jowa ko dati. Yung jowa ko po dati. Din, alam mo anong oras na? 11:40 na. Sana yun na yung una mong kinwento kanina pa, 'di ba? Nakakaloka ka. Sabi, ama ka na. Hello, Archie. Opo, Alam mo, masaya naman akong kausap ka. It's just that medyo time constraint na tayo ngayon. Tsaka pinasaya ko lang din naman yung pakiramdam mo ngayong araw na ito. Kasi pakiramdam ko nung panahong tumawag ka talaga sa akin, parang kailangan mo lang marinig yung angelic voice ko. Dinamay mo pa yung pinsan mong si Din, ha? Eh, nanonood din pala ng live ko. Diyos ko. Opo. Ay. Ayun na po, seryoso na po. Hindi na po ano. Ah, seryoso na? Opo, Okay lang sa'yo mag-share pero wala ng DJ. DJ, ano po, DJ Rocky. Oh. Eh kaya lang nga, patapos na ako eh. Ano na ako, matutulog na ako. Bukas na lang ulit. Wala na po ulit. Ay naku, kandi kasi kanina tinatanong ko ano yung share mo. Akala ko naman ang haba-haba ng kwento mo tungkol sa mga toxic na kaibigan mo. Akala ko naman ang ginawa sa'yo, inalipusta ka, nilagyan ka ng gravy sa ulo, mga ganun yung naiisip ko. Yung pala, Naano rin po ako niyan, nalipos na rin po ako ng mga yan. Pagkatapos ba kasi noon, ayun na nang di na rin po ako pumasok nung gawa nung na-brainwash ako. Pagkatapos nung nag-fast food po ako noon. Di na ako nakabalik po ako nun sa dati kong work eh. Siya. May gusto ka pa bang idagdag dun sa mga binahagi mo sa akin? Ayun po yung yung one time po na hindi na po ako sinaka-duty ng bigla. Tapos yung parang inaano ako, balak akong saksakin, ganun. May ganun pa? Opo. Dahil po sa yung naging jowa ko po kasi dati, parang na-brainwash ako noon, kaya di ako nakabalik sa work ko dati. Yung nagpapas po doon. Buti na lang, naghiwalay na kayo ng jowa mo na yon? Opo. Tapos one time na hindi na rin po di na rin nag sa areglo sa barangay. Oh my goodness. Pero at least buhay ka pa ngayon at hindi ka tuluyang nasaksak, 'di ba, Archie? Ang pinakamahalaga, buhay ka, nakatawag ka ngayon, may pinsan kang makulit, 'di ba? At hindi ko alam kung anong hits na meron ka ngayon. Oy, Good item, ha? Good item. Charot lang with the rot. Anyway, thank you so much, Archie, for calling. God bless you always. Bye! Oh, good item naman di ba? Mga good item. O bakit? Di ba kapag ang isang bagay maganda, quality, ang tawag doon good item, di ba? Oh. For example, bumili ka ng bag, good item. Bumili ka ng pagkain, good item. Oh. Good item. Paalala lang po hindi po ako si Madam Auring na pwedeng manghula ng gusto niyo pong sabihin sa akin Yung pasensya ko po, medyo mahaba naman talaga sa totoong buhay. Pero syempre, kinakailangan nyo pong magsalita ng maayos para po tayo ay magkaintindihan. Kung po pwede nga pong maglagay kayo ng bullet points habang nagsasalita po kayo sa harapan sa akin. 'Di ba? O nakapag-ready na kayo ng bullet points ng pagkakasunod-sunod ng storya ninyo. Mas okay po, no? Para mas magkaintindihan tayo at wala kayong ma-miss out na impormasyon tungkol sa gusto nyong ibahagi sa akin. Kasi naiiyak na ako. Naiiyak na ako. Sa frustration. Charot. Uy, darot. Well, anyway, maraming salamat kabisyo sa inyong pagtutok. Sana kahit papano ay napasaya ko kayo ngayong gabing ito. Uy, bukas mas lalong lalabasan tayo ng ating ngiti sa ating mga labi. O di kaya naman pwede tayong tigasan ng ating pangakakatawa dahil tomorrow is rated SPG as in Super Pack and Earn, Secret Files, and Top Secrets. So kabisyo, once again, nakapiling po ninyo ang inyong Basta Princess, DJ Raketera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.
Metro's number one. Metro's number